Yun. Hello guys. Magandang hapon po. Maniniksay na naman tayo ngayon. Sana po samahan niyo ako. At sana makahuli. Makahuli tayo ng kahit pang ulam man lang. Dito pa rin sa mga lumang spot. Sana samahan niyo po ako hanggang matapos ang video. Okay guys, update ko na lang kayo mamaya. Let's go. Yan guys, malaki. Pwede na! Yun, dali. First shot. Okay, so taba. Bola lang yan. 5 fingers na.